Ayan guys, magandang gabi po. Ako po ulit ang inyong Manay Enilyn. Si Manay Ens po. Ito po ang lulutuin natin ay specialty ng Bicol. Actually guys, nagawa ko na yung una. Hindi lang natapos dahil yung storage ng phone ko is napuno. Ito guys, iginisa na natin ang bawang, sibuyas, luya at pati karne. Hinihintay ko na lang po guys na maluto ng konti yung karne. Tapos ilalagay na natin yung gata. Ayan. Papatikim natin yung masarap na Bicol's best na laing. Ito guys, lalagay ko na yung isang plastic ng kakang gata. Dito kasi guys sa Maynila, mas binibili na lang namin yung naka-plastic ng gata. Kasi, syempre nga naman, at least doon, hindi ka na magpipiga-piga guys. Yan, lalagay na natin yung isang balot na gata. Ito siya guys, so tingnan nyo yung outcome ng gata natin, no? Maganda yung outcome ng ating gata guys. Maganda yung nabili ni Mr. na gata. Kasi guys, ang layo pa na binila ng Mr. ko nito, sa bayan pa ng Marikina. Ang layo ng kanyang binisikleta para lang sa gatang to dahil gusto daw niya kumain ng Bicol's best na laing. Okay guys, hintayin lang po natin na kumulo yung gata. Ito ang ating pangbansang sili. O, diba guys? Pausok-usok ng puwet. Masarap po kasi sa tag-ulan guys ang maanghang na sili. Ngayon, ilalagay ko na guys ang ating laing. Lalagay na natin yung laing dahil kumukulo na yung ating gata. Ang laing guys, tingnan nyo, ang dami-dami niya tingnan. Pero mamaya pag naluto yan guys, kakarampot na lang yan. Ang bilis-bilis niyang humupa. Then guys, medyo malakas ang ulan dito sa amin sa Antipolo. So, masarap talaga kumain ng maanghang. Hindi siya kaya ng isahang lagay guys. Ibig sabihin, kukulangin yan. Nalaglag na. Kukulangin yata yung gata ko guys. Ayan guys, punong-puno ang ating kawali. Pero mamaya guys, pag humupa yan, kakarampot na lang yan. Kasi yung laing natin guys, madami lang siyang tingnan. Pero pag naluto na siya, kakarampot lang siya. Actually guys, maingay lang kasi yung anak ko, nagsisisigaw na naman. Gising na naman siya. Ayan, haluin lang natin guys. Hintayin lang natin maluto siya. Tapos pag konti na lang yung gata niya, tsaka natin ilalagay yung isang balot ng kakang gata. Ayan, nakalimutan nga pala natin guys. Sa Bicol nga pala kasabihan nila, para daw walang tawag dito, walang kati yung laing, kailangan natin siya lagyan ng gatong na laing. Ewan ko ba kung bakit, pero sabi lang nila, kailangan daw lagyan ng gatong na laing para hindi siya makati. Susubukan natin guys ha. Pero tingin ko naman guys, effective siya kasi every time na nagluluto ako ng laing, hindi talaga siya makati. Never pa ako nagluto ng laing na makati. Kasi sinusunod ko kasi yung sinasabi nila na maggatong ng dulo ng laing. Yung parang katawan ng laing. Magatong ng katawan ng laing. Pero di ko pa natatry magluto nito guys na hindi nagagatong ng katawan ng laing. Ayan guys, ilagay na rin natin ang ating magic sili labuyo. Ang nagpapasarap sa laing ng mga Bicolano. Ayan. Guys, namumukadkad na sili. Pampainit sa malamig na gabi. Char! Ayan guys. Yung guys, medyo masakit siya sa ilong kasi medyo napadami ng sili. Pero sabi nga nila, di ba, kaya ka madaming sili kasi uragon ka. Yan guys, hindi pa siya totally luto pero nagmamantika na yung ating laing. Kasi nga, ang binibili namin guys na gata sa Marikina, yung ganito, yung puro siya. Yung kakang gata. Yun nga lang guys, may kamahalan lang sa Maynila ang gata. Unlike sa Bicol, pitas ka lang ng buko, kayurin mo lang. Pitas ka lang ng nyug, kayurin mo lang. Tapos, may gata ka na. Dito, kailangan mo pa gumastos ng 25 to 30 pesos para magkaroon ka ng gata.
Hintayin lang natin siya guys matuyuan ng konti. Tapos, pag natuyuan na siya guys ng konti, tsaka natin ilalagay yung isa pang gata. Ayan, tahimik na guys yung aking anak. Kaya makakapagluto na ako ng seryoso na walang iniisip dito. Nandun na sa kanyang daddy kasi yung anak ko guys, iyakin talaga yun. Kailangan nun, pag natutulog siya, kung hindi katabi yung mami niya, katabi yung daddy niya. Kasi pag wala siyang katabi, na feel niya wala siyang katabi, talo pang bombang kung tumili. Rinig buong bahay guys. Kahit maliit pa lang siya, mag-iisang taon pa lang siya. Pero ang boses niya guys, malala, maingay, masakit sa tainga. Ayun, napatahimik naman siya ng kanyang daddy. Nandun silang dalawa, nagbabanding yata sa loob. O baka pareho natulog yung mag-ama ko guys. Kasi, anong oras na ako nakapagluto dahil sobrang nga siyang pasaway kanina guys. Eh yung daddy niya naman, busy sa paglalaro. Kaya yun. Ngayon lang tayo nakapagluto. Mga manay. Ayan, hintayin na lang natin ilang minuto lang yan mga manay. Maluluto na po yan. Sa inyong palagay guys, alin mas masarap? Laing na tuyo o yung laing na sariwa na gugulayin? Kasi guys, never ko pa nasubukan magluto ng laing na tuyo kasi natikman ko na siya dati. Nung bumibili ako sa SM ng gulay na laing, tuyo siya guys. Ang pangit na lasa, parang tabako. Kaya never na ako nag-try magluto ng tuyong laing. Kaya ang niluluto ko guys lagi yung laing na sariwa kasi mas masarap siya guys. Pero may iba naman guys na nagsasabi na ayaw daw nila ng laing na sariwa. Di ko alam kung bakit. Kaya sa inyo guys, alin sa tingin nyo mga manay, mga manoy dyan, alin sa tingin nyo ang mas masarap? Laing na tuyo or laing na sariwa? So ayun na nga guys, ilalagay na natin ang pangalawang gata. Ayun guys, lalagyan na natin ang pangalawang gata dahil natuyo na siya. Simutin natin guys kasi mahal yung gata. 30 pesos, sayang din. Yan. Haluin na natin guys ngayon yung gulay. O, di ba nakikita nyo guys? Yan. Ito guys yung gulay. Ayan. Papakuluin lang natin siya guys ng kaunti. Tapos mamaya lalagyan na natin siya ng ating magic sarap, 'di ba? Yan siya guys. Nagmamantika po ang ating gulay na laing. Masarap yan guys. Nagmamantika siya oh. Mukhang mapapadami na naman ako guys ng kain nito. Mag-add na naman ako nito ng rice. Actually, gusto ko na nga mag-diet guys, kaya lang hindi pwede kasi yung Junakis ko is akin nag-dede. So, kailangan natin ng refill ng milk. Kaya hindi tayo pwede mag-diet. Yan guys, lalagyan na natin siya ng magic sarap. Guys, kalahatiin lang natin ang magic sarap. Hindi tayo pwede maglagay ng isang buo kasi nagagalit yung asawa ko. Ayaw niya guys ng maraming magic sarap kasi may side effect daw ang magic sarap pag nadamihan mo siya ng lagay. Kaya gusto ng aking mahal na asawa kapag ako'y magluluto, laging kalahati lang ang magic sarap. Yan. So, ayun na nga guys. Mamantika na nga siya guys. Sarap niyo. Mga manay, oh. Tingnan nyo, manay. Gatang-gata ng Bicol yan. Yan. Tapos, alam nyo ba guys kung ano ang sikreto ng masarap na lutong laing guys? Maglalagay kayo sa kanya guys ng kaunting sugar. Yan guys. Para hindi siya guys gaanong lasa yung gata pag may asukal siya. Konti lang naman guys para hindi naman magmukhang minatamis na laing yung gulay nyo, diba? Tatansyahin nyo lang guys kung gaano kadami yung ano. Ako kasi guys, dalawang
teaspoon lang ang nilalagay ko. Ayan guys, yung ating laing. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap yung laing natin. Maya maya guys, titikman na natin yan. Yan, kumukulo na siya guys. Ayan, titikman ko na siya guys kung sakto lang ba yung timpla ko or... Pero yung laing niya guys, tingnan nyo, luto na siya. Luto na yung laing, luto na yung karne. Yung pangalawang gata na lang guys ang hinihintay nating maluto. And then, chibuga na. Alam nyo na. Titikman ko lang siya mga manay ha. Ayan, saktong-sakto sa panlasa ng masa. O, diba? Medyo may kaanghangan lang siya. Pero okay lang mga manay kasi yung akin namang asawa tanggap na niyang Bicolano na siya. Kaya yun, mahilig na rin siya sa maanghang. Okay guys, luto na po ang ating laing. Ayan siya guys, nagmamantika na. Ready to serve na po siya. Ang ating maanghang na laing from Bicolandia. Okay guys, thank you. Please like and subscribe guys.